pamahiin sa patay, libing, lamay at burol sa Pilipinas, mga bawal at di pwede. Ang tradisyon ng lamay ay napaka-importante para sa mga Pilipino. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang mga karaniwang pamahiin ng patay, libing at lamay sa Pilipinas. Ang karaniwang takbo ng mga ritual ng patay at selebrasyon sa Pilipinas ay lamay, padasal at libing. Sa lamay, kadalasang naghuhulog ng pera ang mga nakikiramay sa mga kahon o lata ng biskwit malapit sa kabaong. Mayroong pasugalan, inuman at kantahan ang iba. Depende sa paniniwala ng namatayan. Samantala, kapag dumating ng araw ng libing, hindi nililibing ang patay hanggat di dumadating ang lahat ng mga kaanak. May mga iba na natatawa na lamang sa mga pinapaniwalaan na pamahiin. Lalo na kung iisipin natin kung may katuturan nga ba ito. Pero sabi nga nila, wala naman siguro masama kung susundin. Basta't ang pinakamahalaga ay ligtas ang lahat. Narito ang mga pamahiin ng mga Pilipino sa patay ayon sa asal ng mga kaanak, asal ng mga bisita, sa araw ng libing at pagkagaling ng libing. Gawain ng mga kaanak ng namatay. Huwag kumain ng mga gulay na gumagapang, gaya ng ampalaya, kalabasa at iba pa. Dahil baka may sumunod ang isa sa inyo. Masamang mangisda kapag mayroong namatay sa inyong tahanan dahil maaaring may sasama ang isa sa inyong mag-anak. Masama magwalis hanggat hindi pa naiilibing ang patay. Maaaring may malalagas na miyembro ng pamilya. Magsiga sa harap ng bahay ng namatay para maging gabay nito sa pag-akyat ng langit. Kapag naglilikpit ng mga plato, bawal itong pagpatong-patungin dahil baka magkakasunod-sunod ang mamamatay. Palipasin ng 3 araw bago maligo kapag may namatay upang di dalawin ng patay. Asal ng mga kaanak tuwing burol at lamay. Masamang magkatay ng manok habang may nakaburol sa inyong tahanan sapagkat malamang na may sumunod na mamamatay sa inyong pamilya. Kapag may brown na paru-paro sa lamay, ibig sabihin dumadalaw ang taong nakaburol. Maglagay ng sisiyo sa ibabaw ng kabaong ng namatay kung ang sanhi ay krimen upang matahimik ang kaluluwa ng patay. Magtapon ng asin o bigas sa buong kabahayan ng namatayan upang itaboy ang espiritu. Huwag sumilip sa kabaong ang taong may sugat dahil maaari hindi gumaling ito. Kapag mayroong puting paraporo sa inyong tahanan habang mayroong nakaburol, ibig sabihin ay malinis ang kaluluwa ng taong namatay. Bawal ihakbang sa ataol ang lahat ng mga bata habang nakaburol para maiwasan managinip ng masama at hindi dalawin ng multo. Bawal magsuot ng pula. Ang kulay pula ay nangangahulugan ng masaya, kaya bawal itong isuot habang nagluluksa. Sa unang abuloy, ipagpag ang pera sa pintuan upang dumagsa pa ang magbibigay. Ibulong sa patay ang nais mangyari sa buhay o humiling. Dahil dinadala nito ang mga kahilingan sa langit, may posibilidad na matutupad ito. Maglagay ng pera sa kamay ng namatay at pagkatapos, kunin na lamang ito bago ilibing dahil ito ay magdadala ng swerte sa usaping pinansyal. Iwasang mapatakan ng luha ang kabaong dahil maaaring mahirapan ang kaluluwa ng patay na umakyat sa langit. Ayon sa paniniwala ng iba, kinakailangan may sariling upuan ang naiwang asawa ng namatay at bawal ito upuan ng iba, lalo na kung may asawa na. Dahil baka ang asawa ng umupo ang susunod na mamamatay. Habang may burol, takpan ang lahat ng salamin sa bahay upang hindi magpakita ang nakaburol. Huwag suminga sa lamay, baka dalawin ka ng espiritu ng namatay. Asal na mga bisita o dadalaw sa lamay o burol. Masama ang magdala ng pagkain na galing sa burol dahil maaaring may mamamatay isa sa miyembro ng pamilya. Bawal tumingin ang mga puntis sa kabaong, baka raw maisama sa hukay ang bata na nasa sinapupunan. Kainin ang mga pagkain na inihahanda sa lamay dahil ito ay magdadala ng swerte. Ang sinumang magnakaw ng abuloy o anumang bagay na para sa patay ay magiging magnanakaw habang buhay. Huwag magpasalamat oras na may nakikiramay sa iyo dahil maaaring nangangahulugan ito na ikaw ay nagagalak sa pagkamatay ng mahal sa buhay.
bawal magpaalam ang mga taong nakikiramay sa patay dahil baka sumunod ang espiritu ng namamatay. Bawal ihatid sa labas ang nakikiramay, malas daw. Libing ng mga Pilipino, kailangang ihakbang lahat ng bata sa kabaong bago ipasok sa libingan ang kabaong upang hindi magkasakit ang mga bata. Ihakbang ang kahit na anong uri ng alagang hayop ng taong namatay sa kabaong bago ilibing upang tumahimik ang kaluluwa ng patay. Iwasang mauntog ang kabaong oras na inilabas ng bahay para hindi mahirapan ang kaluluwa ng namatay. Kapag nasa kalsada, iwasang unahan ang karaw ng patay habang naglalakad o nasa sasakyan dahil baka ikaw ay susunod dito. Kung nagmamadali, maiging maghagis ng mga barya sa kabaong upang matanggal ang malas. Magpalipad ng puting lobo sa oras ng libing upang makarating agad sa langit ang espiritu ng namatay. Pagkagaling sa libing, magpalit agad ng damit pagkagaling sa burol o pakipaglibing upang hindi sumunod ang kaluluwa ng patay. May ilang naniniwala na pagkatapos ilibing ang patay, sinisira kaagad ang ginamit na rosaryo upang wala nang sumunod sa patay. Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.